Yan guys, Hyundai Sonata. So papalit tayo ng fuel filter nito. Nandito yung fuel filter niya. Yan, original. Papalit tayo. Yan guys, so nandito. Yan. So ito yung fuel pump assembly. So buksan natin yung takip. Ang dumi. Panis na to. Ha? Panis na. Ano na? Panis. Panis? Ang dumi. Dumi no? Ako pa? Oo, ako po. Take yung shop ko. Bakit mo first shop eh? Kung dito ka pa ng take. Ito lang, di mo makikita mo. Kapag ito, boss? Pero wala ko, tanong kung ano magandaan na. Nung nakita niya na ako, eh, ginagawa niya yung putang dumi. Wow, wow. Wow. Ang dumi. Ano, kaya lang kapag hindi ko. Ako lang isang burger ngayon. Halos ngayon, nakaatakan. Nung muna namin ginawa siya karaan. Ano din? Nasa may tara. Kaya bakit ikot hindi? Magkano? Sino ba tayo? Kaya isang ibang mga insalit. Ano kasi hindi ba nalang kita? Kaya mo tayo. Ruling ko lang. Ano ba yung muna? Pinapagod tayo kami. Pero ako. Sabi. Sabi. Baik. Ayo kita pindah.
Grabe ka na. Grabe yan ah. Yun guys, so nilinisan lang natin to. So ilalagay na yung filter. So, pero ang advice talaga nito, dapat talaga palit. Yan, ito na yung filter. Ayan. Yung goma bill. Kakabit na lang to. Titingnan na natin pagka nakabit na. Magka-umandar na. Ayan. Kakabitan natin to. So, pagasan muna natin. Kuya. Start. Start na natin. Okay. Yun. So, mas pumino siya oh. So, road test natin ito mamaya. Napaka-andar na ng andar. Smooth na.